Hi! Good morning mga moms. So today is another day dito sa Hinaguan Farm. So kamustahin natin ang napaka-busy na naman po na CEO, owner ng Hinaguan Farm na si Brenda Mish kasi pagkagaling niya ng Davao kagabi pa. Ano na yung chine-check niya, may mga gusto na siya agad gawin. So ngayong umaga, ayun na siya. Ngayong umaga makita natin kung ano yung mga gusto na naman niyang gawin at ipagawa. Nadagdag dito sa Hinaguan Farm. Ang sila mother. Lagay mo nga dyan. Ha? Kunin ko na yan. Anong oras ka na nakauwi, ma? Saan ka nakauwi? Ganyan, taon yan gabi, no? May mga ginagawa na dito pa ng bagong stand. Yun na sila pa po Benbeng TV. Para sa kanila. Ilan pang ganyan ang gagawin? May dalawa pa. So, walo daw. Ay, ilan ba yung bata? Kasi dalawa dito sa ligi sa may gitna. Tapos dyan sa may token. Kabilang kanto. Meron pa raw siya sa ano? Lalagyan sa... Tingiriya? Ano ba? Oo. Ha? Sa waiting area. Padagdag pa ata siya ng gagawin niya. Bulag na sila. Yan na. Parang yan. Bulag. Ma, paano pala ito, ma? Saan ito ilalagay? Saan ilalagay? Diyan lang yan. Dyan na lang yan siya. Tulukan pa yan. Kasi nakakasira. Sira siya, mother. Masyada din kay sa ating ana-ana, oh. Misura kayo to. Oh. Sayang yung ano. Sayang yung... Tawag mo dyan. Yung pintura. Painter. Painter. Kailan pa pakyaw ni Mani? Ha? Kailan pakyaw? Ginora kayo may ibaw? Kailan ba? Nawatong ka dito sa langit. Hindi, maka-aircon tapos dito. May bagong hinahakot. Graba. Delivery. Aba, may racket na naman siya. Sana all. Instant 500. Yan na po yung kalagayaran namin. Siya naman po nag-asikaso doon sa ate. Kulang na akong hanger. Ilagay ko yung ano doon ha. Mga speaker, mga amplifier doon ha. If ever magtapos ka na sa kami ng ayusin. Hindi, dapat sa loob yun, ate. Kasi baka mabasa. Ilagay mo natin ang ano yun eh. Ilagay mo natin yung red na carpet, ay yung green. Ha? Ayun ba yung green? Fake grass? Green grass. Ilagay kasi sa loob kasi wala namang gamit, di ba? So that will be all, guys! Bye-bye! Ayun na, pagkagaling niya sa Davao, trabaho siya ulit. Hindi ba? Kabalag ka na siya. Ano na? Hindi ako naniniwalang ganyan lang. Pakahambol. Dito naman si Daddy nagpintura. Ito pala hindi ko na-picture. Si Daddy naman nagpintura. Si Mama doon sa kabila. Dito naman si Daddy. Ito guys, oh. Pwede po kayo mag-rent ng ganito center table. Pwede nyo pong rentahan to guys, pero wag nyo lang sirain. I-charge ko pa sa inyo. Kasi mayroon baka may mga event kayo, tapos lagyan nyo ng ano, wala kayong pang ano, ganito. Lagyan nyo lang siya ng foam dito, tapos mga fake na bulaklak. Meron din kami mga fake na bulaklak dito. Meron din kami mga foam. Pwede kayo mag-rent. Pwede nyo rentahan to, no? Pwede nyo kayo mag-rent ng chairs i-package dito. mo Meron siya. kami 100 chairs dito. Pwede nyo pong rentahan kung gusto nyo. Pero alam ko meron ka mararentahan na sarili nyo. Pero ito maganda kasi, oh. Correct. Elegant siya. Ginold ko talaga siya. Para hindi na kailangan maglagay ng mga tela-tela. Kasi maglalagay ito ng bulak dito. Maganda na siya. Tsaka, very handy siya. Hindi siya mabigat. Minimalist. So, paggawa kami ng ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 lang siya kasi 15 lang yung tables namin dito. Pwede din kayo mag-rent dito ng aming mga gold na mga accent na mga seat cover. Ay, Tablecloth. Meron na kami seat covers kung gusto niyo pa mag ano, pero white lang po siya. Pero wala pa kami nung
Tali. So, proceed tayo. Kung mag-init ako tayo. Kusira. Ay, ano, nasandigan ba rin siya? O isa ba? Baka ginanon, paglakaw. Isip mo. Ha? Hindi siya bagay dito. Lipat naman. Magigiba yan. Hala. Kamaano rin yung ano yun, oh. Buwak-buwak na. Ito na yung update. Kahapon, di ba, sabi ko magpapatiles na siya. So, this is the abstract style na kanilang tiles. So, matatapos na din sa living display. Na Kuya Ruben, mamaya tapos na rin to eh, no? Tamang-tama, weekdays wala masyadong tao. Hindi masyadong maapak-apakan. Or wag mo na siyang ipagamit, no? For one day. Bukas pwede na. Kaya nga, ngayon ba, dapat maharangan muna yun mamaya ba pag ano, baka maguba. Pwede man dito. Laan. Tapon ba man na? Ah, Ay. Ako pa. kabalo man si Kuya, bakit parang ayaw yung magtagalog? Kasi nandito sila sa Mindanao. Mamalengke na kayo? Ito din yan, kaya ila dirili, ibigin mo, nagmay, bakit pag sila, kang dirili, kang madam, kapag tayo, pero si madam, kang dirili, kaya mo. Ayan, ganyan po siya kapag ganitong umaga. Actually, hanggang hapon yan. Hindi siya mapapakali. Tuloy-tuloy yung kanyang ginagawa dyan. Sister, ano yung dala mo? Ha? Ano sa'yo dala mo? Ah? Binibenta mo? I-steam natin to kasi kakain natin to mamaya. Kanin? Ah? Ito may ibang nakuha ko, oh. Nilagay ko sa... Yung iba dyan, siniksik ko eh. Nabulaklak ba? Dinagdagan ko kasi yung iba. Mga siya lahat kasi may binubuo siyang banibagong booking. Ah. Ay, may hindi. Ay, yan yung maliit. Ay, hindi. Ito pala yung apat sa unahan. Sa eucalyptus. Parang yan yung sarap dagdagan. Ay, sabay dami naman. Bakit yung nadagdagan? Saan pa alis na? Nakuha po rin nga pandor eh. Grabe. Grabe pag mamahalan niyo ba?
What's for your snacks today? Ano pa Ay, hindi magbo-burger. Ano sila? Sunod-sunod na yung burger nila. May pabangga pala. Ano, ayan na. Ha? Ano man? Naghahanap ka na ng mangga. Ibig sabihin, Yung akin. gutom ka na. Meron din dito ang banana cue. Ito naman natin sa star. Ano steam mo? Ah, yung rice. Sinasabi mo. Sayang kasi. Ba't napanis? Ha? Napanis? Hindi man siya. Kainin natin. Hindi na ito madaling napapanis pag ganito. So, kailangan lang siya steam. Steam lang. Gusto ko siya steam. Ano pala? Paano siya? Pakuluan, tapos i-ano? Ah, parang Parang initin lang ba? siomay. Naglalaba? Saan yung mga bedsheet? Sa ano? Nandito naman si Jefford. Saan yung ano, bedsheet? Ang daming ano, ang daming palit ngayon. Yung una nandiyan, oh. Ang dumi.